Bago pa tayo kinabahan sa Squid Game, bago pa nauso ang mga matitinding semplang sa Wipeout at Ninja Warrior, at bago pa tayo humanga sa mga inukit na katawan sa Physical 100, may isang palabas na nagpasimula ng lahat. Sila ang tunay na OG, ang pioneer ng lahat ng obstacle game shows sa buong mundo. Walang milyon-milyong premyo, walang CGI at walang scripted drama, purong pagkadulas, pagkatumba at pagkahulog na puno ng tawa at saya ang hatid nila. Noong dekada 90 at 2000s, ito ang palabas na nagpasaya sa buong Pilipinas tuwing hapon. Ang tanging layunin ng higit 100 tao ay ang maging bida sa isang higanting playground. Ito ang Takeshi's Castle. Pero paano nga ba ginawang pambansang tawanan ng mga Pinoy ang isang Japanese show? At ano ang sikreto kung bakit kahit paulit-ulit mong panoorin ang kanilang pagsemplang ay nakakatawa pa rin? Ihanda nyo na ang merienda dahil babalikan natin ang pinakamasayang memorya ng ating childhood. Sino ba naman ang makakalimot sa mga iconic na laro rito? Una ang Stepping Stones, ang larong nagturo sa ating magduda sa bawat apak. Akala mo totoong bato ang tatapakan mo, yun pala styrofoam lang na nakalutang. Ang ending, rekta lubog at plakda sa tubig. Ang pangalawa ay ang Honeycomb Maze, ang maipit sa napakaraming pintuan habang pabalik-balik ka sa mga hexagon na kwarto. At ang pinakamatindi, ang mga nakatagong halimaw sa loob na handang pinturahan at dungisa ng mukha mo kapag sa maling pinto ka pumasok. Ang pangatlo ay ang Bridge the Gap, ang nakakanerbiyos na pagtawid sa makipot at gumagalaw na tulay habang ginagawa kang target practice ng mga guards gamit ang naglalakihang bola. Konting kawalan lang ng balanse, diretso hulog ka na sa lambat o sa putik sa ibaba. Ang pang-apat ay ang Final Showdown o Kart Battle. At syempre, ang pinaka-inaabangan ng lahat sa dulo. Napakaswerte mo na kapag umabot ka rito. Mula sa higit 100 na sumali sa simula, karaniwang 5 hanggang 10 tao na lang ang natitirang survivors na makakaharap ang armored cart ni Count Takeshi. Para manalo gamit ang maliit na motorized cart at water guns, kailangang mauna kang barilin ang target mo, butasin ang paper ring ni Count Takeshi bago nila mabutas ang paper ring sa cart mo. Pero aminin natin, hindi lang naman yung laro sa Japan ang dahilan kung bakit tayo nakatutok sa TV. Ang totoong magic, ang Pinoy dubbing. Noong napanood natin sina Anjo Iliana at Smokey Manaloto at kalaunan sina Joey De Leon at Ryan Iliana, hindi lang sila basta nag-translate ng Nihongo. Turo kong Taibo. Oh. Iba tinuturo eh. Muling inimbento ng mga Pinoy ang buong palabas. Yung orihinal na seryosong dialogue ng Hapon, tinapon yun. Pinalitan ng mga hirit tungkol sa utang sa tindahan, chismis sa kanto at pambubwisit sa kalaban. Binigyan nila ng sariling Pinoy identity ang mga guards. May ginawang taning, may chief shogun at may mga guard na parang kapitbahay mo lang nagalit sa mundo. Ang ginawa ng Pinoy dubbing, ginawa nilang piyestang Pilipino ang Japanese show. Masasabi mong naging kabarangay natin si Count Takeshi at General Lee dahil sa kanila. At syempre, ang pinakapaborito ng lahat, ang sining ng tinatawag nating safe fails. Sa ibang game show, kapag natalo ka, malungkot ka.
Pero sa Takeshi's Castle, ang pagkatalo ang pinakamasayang bahagi. Tingnan mo ang knock-knock kung saan diretso sa cardboard ang mukha mo. At ang mga laro sa putik kung saan ang nag-aabang na halimaw ay dadamputin ka lang para pinturahan ang mukha mo. Walang napipikon. Kapag nahulog sila sa putik, bumabangon sila na tumatawa. Tinuruan tayo ng palabas na ito na sa buhay, okay lang magkamali o madapa. Basta babangon ka na nakangiti at handang tawanan ang sarili. Kaya hindi na rin nakagugulat na kahit 3 dekada na ang nakalipas, formal na itinayo at ibinalik ang Takeshi's Castle sa pamamagitan ng modern reboot sa Amazon Prime Video. Katibayan na ang simpleng katatawanan nito ay walang kupas anumang henerasyon. Kaya hanggang ngayon, kapag naririnig natin ang iconic na sigaw at marching music ni General Lee, may kusa pa ring ngiti na lumalabas sa ating mga labi. Dahil pinaalala nito sa atin ang panahong napakasimple pa ng buhay, 1 oras tuwing hapon, nakasama ang pamilya, nakatutok sa lumang TV, at sama-samang tumatawa ng walang alalahanin. Ikaw, anong laro sa Takeshi's Castle ang pangarap mong laruin noong bata ka? Stepping Stones, Honeycomb Maze, Bridge the Gap, o Final Cart Battle? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa marami pang kwentong pampasaya. Hanggang sa muli, lumaban ng nakangiti para lalong pumogi ka barangay.